May fury kami ni Sofia noon. Feeling namin na ano ako. Nabati. Oo nga, parang may naalala nga ako sabay-sabay kaming nagising tapos nagtinginan lang kami. Tapos parang hindi namin alam kung ano yung nangyayari. Sa atin nga, di ba, Elves, biglang gumalaw yung rocking chair. So I think nagalit yung multo dun sa bahay. Nagpakita siya sa camera. Hi, I'm Jaina Ineza and I played Olivia. Ako naman si Janelle Salvador and I played the role of Eunice. Ako naman si Bess Flores, playing the role of Justin. I'm Marisa Hal, playing the role of Richelaine. Ako si Ronnie Alonte, ang gumaganap bilang si Jack. Hi, I'm Topoli, the director. I'm Marjorie La Chica, the producer. Oras na para i-reveal ang secret movie files. My name, Bloody Crayon. Dandan. Sobrang amazed kami nun sa location kasi mukha talaga siyang totoo, mukhang luma. Ang ganda lang ng premise kasi creepy talaga. Lalo na kapag gabi. Kapag gabi, hindi ako lumalabas sa tent. Tapos hindi ako lumalabas nung wala akong kasama. Ang ganda ng location. Kung nasaan talaga yung mismong location, hindi ko in-expect na merong ancestral house doon. And ang galing nga nung production design. Super nakaka-proud kasi kinostomize nila yung house. Parang abandoned na siya, no? In the middle of Santa Mesa. Yes, direct. Ano siya, ancestral home nila, Attorney Legarda. Alam nyo, nabili ng great-grandparents kong bahay na to sa relatives ng couple na nakalibing sa graveyard kanina. May mga hindi na naayos masyado yung mga paligid. Nagkaroon ng ahas sa ilalim. It's scary because nobody's staying. Tapos, meron siyang rooftop. I mean, may mga areas na hindi kami pwedeng pumasok. Guys, balik na tayo, please. Oh guys, careful. Sino nandyan? Guys, wag na lang. Yung fact na alam namin na medyo haunted yung bahay. Actually, yun talaga yung set. Yun talaga yung itsura ng bahay sa baba eh. Kasi hindi naman yung sinet up eh. Yun talaga yung itsura dun sa baba. So, yun. Creepy talaga. So, ano nang plano? Sa atin nga, di ba, Elves, biglang gumalaw yung rocking chair. Meron talaga dun sa bandang kitchen. Kasi, laging nagka-cut si Derek eh. Sino ba yun? Sino ba yung daan ng daan na may eksena kami? Tapos wala naman tao dun sa likod. I think sina Janela, may time nga na narinig ko parang nagsigawan sila. Ang ka-eksena ko nun si Ronnie tsaka si Elmo. Parang padulo na siya. Tapos 2 a.m. kasi yung cutoff nung movie palagi. Larang 2 a.m. we have to stop. Pero of course, may mga times na parang lumalagpas kami kasi we have to finish a scene. So I think nagalit yung multo dun sa bahay. Nagpakita siya sa camera. Ang eksena kasi nun, nakaharap kami sa labas nung door. Tapos si Ronnie kaharap namin. And then, si Derek, kinot niya yung scene. Kasi yung sa shot ni Ronnie, may naglakad dun sa likod niya. So akala ni Derek, sino yun? Look. Parang akala niya crew or staff, ganyan naglakad. Pag-check namin sa video, andun talaga. Pero walang may kilala dun sa tao na yun. And matanda siyang lolo. Parang ganun. Dun sa tent ng boys, minsan kasi tulog kami lahat. Lalo na after lunch or break. Tulog kami mga boys. Alam mo yung sabay-sabay kaming gumising kasi ang sakit ng ulo ko. Ang sakit ng ulo namin. Tapos, bakit? Sabi ko, okay, simula ba? Oo, kasi ang sama ng panaginip ko eh. Ikaw ba? Alam mo yung lahat kami ang sama ng panaginip tapos sabay-sabay kaming nagising. Olivia! Sabi ko, na nga tayong matulog. Ang bigat. Ang bigat kasi. Oo nga, parang may naalala nga ako sabay-sabay kaming nagising tapos nagtinginan lang kami. Yun, totoo yun. Livia, bakit may mga libingan dito? Dito nakalibing yung dating may-ari ng summer house namin. Mag-asawa sila. Sabi nila, pag gabi, naririnig pa rin yung iyak ng babae. Wala na akong mga eksena sa woods kasi sa first time na nag-shoot tayo sa forest. Nagka-allergic reaction ako kasi kinagat ako ng antik. Si Maris direct, nung eksenang sa river,
After that, nagkaroon na siya ng pantal na hindi maintindihan kung allergic reaction, kinagat ba ng insekto, or naihipan ng something dun sa lugar. Bakit may mga libingan dito? Dito nakalibing yung dating may-ari ng summer house namin. Mag-asawa sila. Nakagat ka nung malaking langgam. Oo, nakagat ako ng antik. Tapos at that time, hindi ko alam na allergic ako. So, yung allergic reaction, hindi siya yung kati-kati lang. Yung malala talaga na kumulubot yung mukha ko, ganyan. So, may theory kami ni Sofia noon, feeling namin na ano ako. Nabati. Oo, na-engkanto. Oo, parang ganyan. Kasi before that, may baka marinig niya ako. Sabi ko. Before that, parang niloloko ko si Sofia. Sofia, may mga multo ba dito? Meron ba? How about dito? As in, like, niloloko ko siya kasi alam kong nakakasen siya eh. Tapos mga after a few minutes biglang may ganun na nangyari sa akin. Tapos feeling ko hindi ako allergic kasi nakakagat ako. May one time na nakagat ako ulit ng antik or mga insect. Wala na akong ganun kind of reaction. So feeling ko na ano talaga. Kumulubot talaga yung mukha ko. Para akong naging mukhang 70 years old. Olivia, magpakita ka sa akin! Bakit may ginawa kay Maning? Dun sa forest, may time na ayaw umilaw ng mga malalaking ilaw natin. Sinasabi ng mga crew na, direct ayaw talaga, kanina okay to nung umalis sila and everything, they checked it. Tapos pagdating dun sa set, nung sinaset up, ayaw na nang umilaw. So nahihirapan kami yung mga malalaking ilaw. Pero yung maliliit, umilaw. But the big ones, hindi namin mapailaw. Tapos may may curfew rin ng Los Baños, di ba? We only had to until 12 midnight yata. Then kailangan 12 pack up, wala na kami sa lugar. Tsaka hindi siya madaling puntahan direct eh. Ang dilim-dilim niya, kailangan talaga naka-convoy kayo sa isa't isa. Otherwise, pag may tumirik sa inyo, for some strange reason, yari ka talaga. So, convoy galore talaga yung nangyari sa ang dilim talaga ng lugar. Nung pauwi na kami dun sa location, yung sa location na yun, saan nagkaano si Maris, yung driver ko kasi, parang magdagmamadali, tapos umihi sa isang puno. Tapos umalis na kami, bumaba na kami. Tapos pagdating sa EDSA, nilalagdat na siya, sobrang taas ng lagdat niya. Sabi ko, ano pa ginawa mo? Tapos umihi ako dun sa sabi, grabe, sabi ko, basta-basta umaano dyan. Wala naman kaming location dyan na grabe, hindi nakakatakot lahat. Nakakatakot. Gubat, dagat, sa lumang lugar. Naniniwala ako sa tabi-tabi po. Tabi-tabi po, makikidaan, ganyan. Hindi nawawala sa akin yon. Kasi simula, taga-probinsya ako, may mga nangyari na din po sa akin na gano'n na sabi na uno, ganyan. So simula nun, lagi na ako nagtatabi-tabi po. Tapos lalo ngayon sa lugar namin dito, bukid, madaming puno ng saging, ganyan-ganyan. Kahit sinasabi nila na hindi naman totoo yan, hindi naman masamang maniwala. Ako kasi hindi ako matatakot. And so talaga ba? Di ka natatawa? Hindi ako matatakot. Mahilig ako manood ng horror movies. And naaalala ko nung bata ko, lagi akong, tara, ghost hunting tayo. Punta tayo sa mga, pag may mga sa Goyang Bulilit, may mga locations na sabi nila, may ghost daw. O, tara, ghost hunting. Ako nga, fortunately, hindi ako nakakaramdam ganyan. Kasi iba yung pressure ko. Yung pressure ko nanggagaling din sa I have to finish the scenes in one day. I mean, I have to prioritize things kung ano yung mga kailangan mo nang isipin. Kapag tumatanggap ka or may ino-offer na horror movie sa'yo, dapat yung mga ganyang factor kino-consider talaga kasi yung mga locations, sobrang scary talaga. Doon ako na-injure. Doon sa nung nahuhulog, nung bumitaw siya, gumanon yung rope sa mukha ko.
So that's what happened. Ay, sa akin 10 din yan. Parang Hollywood, yung scene na yan, parang pang Hollywood. Marami pang shocking revelations. Watch out for more episodes of Star Cinema's Secret Movie File. And subscribe to Star Cinema's YouTube channel.